kapaskuhan at bagong taon ng punong-puno ng pagmamahalan. Magkaysa tayo. Good. Sabay-sabay tayong agkararag para sa ikabubuti ng sa atin lahat. Yes, and sana po masaya ang Pasko at masaya ang puso nating lahat this Christmas. Kaya po, from our family to yours, na imbaga Paskwa, ke naragsak a barong atawen. Merry Merry Christmas and a Happy New Year!